natin na malaki talaga ang kinikita ng mga kilala o sikat na YouTubers sa Pilipinas. At dahil dito ay unti-unti na nilang nakakamit ang mga pangarap nila sa buhay gaya na lamang ng pagkakaroon ng sariling bahay. Ngayon ay malalaman natin kung sino sa mga kilalang Pinoy YouTubers ang napagpatayo na ng malamansyon na bahay dahil sa pagiging isang YouTuber. Pero bago tayo magpatuloy ay siguraduhin nakasubscribe ka para makapanood ka pa ng mga videos tungkol sa mga interesting topics dito sa Pilipinas. Simulan na natin. Ito ang 5 pinakamagandang bahay ng mga YouTubers sa Pilipinas. Ang bahay ni Lloyd Cadena. Si Lloyd Cadena ay isang Pinoy YouTube vlogger, radio disc jockey at author na kilala rin sa tawag na Queen LC. Nagsimula siya sa pag-YouTube noong June 2009 at sa ngayon ay meron na siyang 2 YouTube channels. Mula sa kinikita niya sa pag-YouTube ay nakabili siya ng bahay at lupa. Ang land area nito ay may lawak na 221 square meters samantalang ang mismong bahay ay may sukat na 110 square meters. Meron itong malawak na space para sa kanilang garden dahil ayon kay Lloyd ay mahilig ang kanyang nanay na magtanim kaya pinasadya niya ito. Ang kabuuhang bahay ay may 4 na kwarto, 3 bathroom, kitchen area, sala, dirty kitchen at laundry area. Bukod dito ay meron ding balcony kung saan pwede kang mag-relax at magpahangin. Hindi pa man tapos o kompleto ang bahay na ito ay hindi maikakailang mas gaganda pa ito. Excited ka na bang makita ang kabuuhang itsura ng bahay ni Lloyd Cadena? Ang mansyon ng Jamil. Ang Jamil ang isa sa pinaka-trending at controversial na YouTube love team ngayon sa Pilipinas. Nagsimula sila sa YouTube noong 2017 at sa loob ng halos 3 taon ay meron na silang mahigit 9 million subscribers. Ang Jamil ay binubuo ng couple na sina Camille Trinidad at Jayza Manabat na sa edad na 21 years old ay isa ng milyonaryo at ngayon ay nakapagpatayo na ng napakagandang mansyon na kung tawagin nila ay Jam Mansion. Ito ay nagkakahalagang 20 million pesos kung saan si Camille din mismo ang interior designer nito. Pagpasok pa lang dito ay mapapansin agad ang naggagandang mga chandeliers at sala set. Mapapansin rin na all white ang motif ng kanilang bahay. May kalakihan din ang kanilang kitchen maging ang dining area. May bathroom din para sa kanilang mga bisita, studio room at may gym room pa. Bukod dito ay meron ding sariling kwarto ang 2 kapatid ni Camille. Siyempre hindi mawawala ang master's bedroom. Sa loob ng kwarto ng Jamil ay matatagpuan ang isang king-sized bed at sofa bed. Meron din silang sariling balcony, bathroom at walk-in closet kung saan matatagpuan ang shoes and bag collection ng mag-couple. Bukod sa mansyon ay nakabili din sila ng 2 sasakyan, ang Jeep Wrangler at Raptor 2020. Ang condo house ni Will Dasovich. Si Will Dasovich ay isang Filipino-American television personality, model, former PBB housemate at vlogger sa Pilipinas. Mas naging matunog rin ang pangalan niya nung i-reveal niya na meron siyang stage 3 colon cancer noong 2017 kung saan kasama niya ang girlfriend niya na si Alodia na labanan ang sakit na ito. At ngayong cancer-free na si Will, balik loob siya sa paggawa ng mga videos at naging inspirasyon rin siya para sa kanyang mga manonood. At dahil nga sa pagiging YouTuber ay nakabili si Will ng isang condo house. Pagpasok mo rito ay matatanaw mo agad ang kitchen na ayon kay Will ay hindi naman kalakihan. Meron ding streaming or gaming area kung saan madalas ay dito rin nagsistream si Alodia. Ito na rin ang working area ni Will kung saan ay gumagawa siya ng mga video contents. Ang area na ito ay napapalibutan ng 6 na computer monitors na pagmamay-ari ng gamer girlfriend. Samantalang si Will ay meron lamang isang laptop para sa kanyang trabaho.
Makikita rin dito ang napakaraming gadgets gaya ng GoPros, vlogging cameras, at iba't ibang gaming gadgets. Ang sala naman ay malawak at mapapansin ang white motif nito at ang high ceiling na isa sa mga pinakapaboritong parte ni Will sa kanyang condo house unit. Ang bahay ni Alodia Goshiangpiao. Si Alodia ang isa sa mga pinakasikat na YouTuber at celebrity gamer sa bansa. Siya ay kilala rin bilang isang sikat na cosplayer, former PBB housemate, at ang girlfriend ng isa ring sikat na YouTuber na si Will Dasovich. Lumaki si Alodia sa bahay na may mataas na ceiling, kaya ganito rin ang pinagawa niya sa bago niyang bahay. Meron itong office room, soundproof room, editor's room at gaming room. Meron ding kwarto para sa mga employees at sarili niyang office para sa pag-stream at pag-i-edit. At syempre, hindi mawawala ang kwarto ni Alodia na kung saan black and gray ang motif. Sa loob ng kwarto niya ay meron ding gaming set dahil nagsistream din siya dito. Ang ilan pa sa mga features ng bahay ay ang pool area, jacuzzi area, at bar or grill area. Ayon kay Alodia, marami pa siyang ipaparenovate at idadagdag dito gaya na lamang ng walk-in closet para sa kanyang kapatid, photography room, at ilan pang gaming rooms. Ang bahay ni Ann Klutz. Si Ann Klutz ang isa sa pinakakilala o sikat na beauty content creator sa Pilipinas. Nagsimula siyang gumawa ng beauty videos taong 2013 kung saan ay gumagawa siya ng product reviews at makeup tutorials. Sa ngayon ay meron siyang 2 YouTube channels na parte sa pagpondo ng bahay niya. Bago ka makapasok sa malamansyong bahay ni Ann Klutz ay agad na mapapansin ang kulay yellow na main door na ayon sa kanya ay pinasadya niya dahil bukod sa ito ang kanyang paboritong kulay ay nakaka-attract daw ito ng good vibes sa lahat ng papasok rito. Ayon sa beauty vlogger, Pinterest-inspired ang renovation ng bahay na ito na may yellow, white at gray motif. Mapapansin din ang mga indoor plants at chandeliers na makikita sa ilang parte ng bahay. Ang kanilang dining area ay mayroong buffet table at 8-seater na main table. Meron ding bar area, pantry area at mas maliit na dining table na mas nagagamit daw nila. Ang bunsong anak ni Ann ay may sariling playroom at toy storage. Meron din namang entertainment room or family area sa second floor kung saan madalas magbanding ang pamilya. Nagpalagay din siya ng guest room at guest bathroom para sa kanilang mga bisita. Bilang isang beauty vlogger ay hindi mawawala ang studio room na pinagawa niyang soundproof. May sarili ring kwarto ang kanyang panganay na anak at syempre hindi mawawala ang master's bedroom ng mag-asawa. Isa pang feature ng kanilang bahay ay ang pool area na kinagigiliwan ng kanyang mga anak. Ayon kay Ann Klutz ay siya mismo ang nagplano ng mga dekorasyon ng bahay nila dahil gusto niyang ma-feel yung pagiging at home ng pamilya niya rito. Talagang mai-inspire kang magpursige sa buhay para magkaroon din ng sarili mong bahay sa hinaharap. Alin sa mga bahay na ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo lang sa baba ang sagot mo. At kung nagustuhan mo tong video na to, pindutin mo lang ang like button at mag-subscribe ka na din para updated ka sa mga ilalabas pa naming videos. Maraming salamat sa panonood at shoutout sa mga nag-comment sa ating previous videos. Peace.